kamakailan lamang ay nagkita-kita at nagsama-sama ang mga scholar nila Governor Dodot Cadiao at Senator Inday Loren Legarda sa Barangay Malayba, San Jose, Antique upang makipakita ang kanilang suporta at pagpapasalamat sa tulong na ibinigay nila Governor Dodot Cadiao at Senator Inday Loren Legarda sa kanilang pag-aaral. Taos-puso nga ang kanilang pasasalamat sa malaking tulong ng scholarship program ng mga ito, hindi lang sa kanila kundi pati na rin sa kanilang pamilya. Ako gali si Dayan Layage, nag-eskwela sa Transcentral College. Nagabala ko ang kurso nga ang BS HRM. Bahal ginabulig kang scholar ni Gov ni Senator para sa pag-eskwela ko kay naka-free ako nga tuition. Bahal man nabulig sa akin ang pamilya sa mga pinanglanin ko sa eskwelahan. Ako gali si Colin Betagati Magdato from Memato North, San Jose, Antique. Kaskwila sa may St. Anthony's College, 5th year, BSCP, Computer Engineering. Isa ka second year lang ako naka-avail kang scholarship ni Dodot Cadiao kag ni Senator Loren Legarda. Balbakalgit nga bulig para nakin kay syempre bulig sa tuition, sa financial, sa mga projects, kag iba pang kinahanglan sa eskwelahan. Di kadya graduating ako rin kag kapasalamat gid ako sa bulig na nadarwa.